64 po na wanted persons arestado po sa isang linggong operasyon naman ng pulisya sa Rehiyon 1. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Umabot sa 64 na wanted persons ang naaresto ng Police Regional Office 1 Pro 1 sa magkakaiwalay na operasyon sa iba't ibang bahagi ng Region 1 bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa mga individual na may kinakaharap na kaso sa batas. Ayon sa Pro 1, isinagawa ang serye ng targeted law enforcement operations mula Hunyo 1 hanggang 7 na nagresulta sa pagkakaaresto ng 14 na most wanted persons. Kabilang dito ang 2 wanted persons sa regional level, 7 sa provincial level at 5 sa municipal level. Bukod sa mga most wanted persons, nadakip din ng mga operatiba ang 50 iba pang wanted persons sa magkakaiwalay na operasyon sa buong rehiyon. Ayon sa pulisya, ang matagumpay na operasyon ay bunga ng mas pinaigting na pagpapatupad ng Enhanced Alerto Framework na nakatuon sa intelligence-driven targeting, synchronized police actions at pinalakas na koordinasyon ng mga operating units sa field upang mas mapabilis at maging epektibo ang paghuli sa mga individual na may pananagutan sa batas. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.